Hello guys, isang maulang hapon po ulit sa ating lahat. Kayo po ay nasa Munting Hardy ni Sir Miu Vlogs. And for today's update and for today's video ay ibabahagi ko yung aking collection ng mga propagation ko. Mga Lucky Feng Shui House Plant, Lucky Charmer Feng Shui House Plant ng 2025. Ang mga halaman na ito is napaparami po sa pamamagitan po ng stem cutting And this time I decided to make use of the water propagation. So start po tayo dito. Itong halaman na ito is yung tinatawag na Sansevieria Congo. So pinapagit ko po siya gamit po ang leaf cutting. So ito na po siya after 6 months of waiting is naging matagumpay po yung aking propagation. Although slow grower po ang Congo Sansevieria masasabi ko na talagang nag-try po siya. And palitan po natin ang tubig neto every 5 to 7 days. And gumamit po tayo ng alkaline water. Especially po yung mineral water po na binibili po natin sa water station, water refilling station. So nakakatuwa dahil meron na po siyang dalawang usbong na dahon sa mismong dahon na ito. Then dito, of course, hindi nawawala sa so, top 10 list ng pinakamaswerte at pinakamasagana at pinakabuenas na halaman itong tinatawag na chlorophytum comosum or yung tinatawag natin na spider plant. Prinopagate ko po siya sa pamamagitan po ng kanyang plantlets kagaya po neto. Ito na siya guys. Uh, nagkaroon na po siya ng mga ugat sa kanyang ibabang portion. So, wag na wag po kayo magpapawala ng ganitong halaman dahil bukod sa ang um, spider plant ay considered lucky good fortune house plant ay sila po is considered din po as air filtering at air purifying plants. Kung na sinasalap po nila ang hangin, kinoconvert po nilang ang hangin na hindi maganda katulad ng mga toxins, chemical toxins na present sa hangin kagaya ng formaldehyde, benzene, trichloroethylene, Pauline, Silene, at bensin po. Ayan. So, I'm planning to repot this in a large container kapag after two weeks of waiting pa rin po. Then, dito, yung aking propagation ng aglonema, yung silver bay, at yung tinatawag na red siyam aglonema. Pero, pagit ko po sila gamit din po ang tubig and after two months of waiting ay marami na po siyang mga ugat ang nagsibulan then itaas po natin to Ayan. so tignan po natin siya Ayan. so meron na siyang ah, although wala pang ugat, napaka slow grower din po ng Red Sea maglonima, pero I must say na kapag finokos po natin is lumalabas na po and dito meron siyang panibagong suloy or supling ang kanyang naibigay sa mismong dulong part na ito. Lagay natin siya dito. Then, ito yung silver bay. Ayan. Ayan Napakaganda po. So, so, ayun yung po yung aking isang malit na tangkay lamang po ang aking Pernopa Gate. Since uh, this is already 3 months old, nung bagyo po is naputol po ito, so instead of instead of throwing this, I suggest na, I recommend din po na wag na wag nyo pang itatapon yung mga tangkay kapag naputulan po tayo ng mga aglonema plants. Might as well na ipropagate po natin siya. Then nakakatuwa dahil marami na siyang mga supling, mga suloy ang nagsibulan mismo sa tangkay na ito. Then dito, ang isa sa mga ever favorite ko na variety ng aglonema, ito po yung tinatawag na pink panama aglonema. Nakakatuwa dahil naputol din po ito nung, nung nagkaroon ng bagyo. So instead of throwing, I also decide to propagate this by means of stem cutting and I use also alkaline water and and after how many weeks of waiting ay marami na po siyang ugat ang present or visible sa mismong tangkay niya. Then wag na wag po kayo magpapawala ng aglonima dahil napakaganda na gawing pang-display or de or decoration sa inyong bahay, sa, sa workplace, especially sa living room, dining table, business at study uh room po natin. Then, meron din po kami neto sa bedroom dahil ang aglonema po is proven effective sa paglalabas ng isang oxygen na filtered uh, positive energy na idinudulot ng ganitong halaman is sumutulong po para po makomplete po natin ang isang magandang pagtulog para sa susunod na araw po is magampanan po natin ang ating trabaho ng kaaya-aya at ng may mahusay na pagtratrabaho. Then dito, nakakatuwa din po dahil naputol po itong halaman na ito. Ito po yung tinatawag na enjoy photos. Kapansin-pansin po na bagamat napakaliliit lamang po ng kanyang foliage or dahon, ay napaka-cute nilang tignan. Ang ganitong halaman po is best propagated din po. Pwede po tayong gumamit ng soil propagation and also water propagation. Pero this time, I'm trying my very best na ipropagate po sila gamit po ang tubig. Then nilagay ko lamang po siya dito sa malit na tasa na color green. So, ang ganitong halaman is also considered air filtering at air purifying plants at lucky house plant po siya ng 2025 base na rin po sa aking research. Kung kaya naman po, ang ganitong halaman na enjoy photos po ay sumisimbolo din po ng good fortune, good luck, lucky charm, at ng prosperity at ng abundance. Then dito, nilagay ko siya sa wine glass, di ba napak cute Meron po siyang combined ng dalawang halaman, combination ng two plants na Lucky Feng Shui House Plant at Vashtu, isa pong philodendron at ng ating chlorophytum comosum and green emerald po philodendron ang ginamitan ko dito or yung hal yung name ng halaman na ito since naputol po siya nung bagyo uh, hindi ko na po sila tinapon kumbaga pinopagit ko na rin po sila so ililipat ko sila next week kapag dumating na rin po yung aking mga orders na mga white pots sa lasada Lazada. Then, yung last, definitely not the least, hindi po sila nawawala sa top 10 list ng pinakamaswerteng halaman, common. At talagang makikita nyo siya sa lahat ng malls, ng business establishment, workplace, at sa aming bahay, meron din po kami sa dining table, sa living room, considered po as lucky charmer, uh, money attractor, money magnet, at napakadaling alagaan ng halaman na ito. Ito, ito yung tinatawag na and, Dracina or mas kilala sa tawag na Lucky Chinese Bamboo Plants. So dito ko siya nilagay. So hindi na po ako bumili ng mga planter or mga basyo, yung pinaglagyan po ng nata or kaong or palaman po, yung clear glass na ganito is, or clear glass na container po is ginamit ko na po siya. So, after one month, marami na po siyang ugat. So, pwede po siyang gawing decoration, lucky charm sa ating bahay, sa negosyo, sa workplace, sa study table at sa ating business. Then dito, since naputol din po siya, so hindi ko po siya tinapon. And, pinopagate ko rin po ito. So ito medyo mabagal ang pagtubo, pero after one month, meron na po siyang suloy dito. Then, yung dalawang natitira is meron na siyang panibagong babies. So ito na siya guys. And, dalawa po sila dito. So madaling alagaan ang mga halaman na ito so best propagated by means of stem cutting at I suggest na palitan po natin ang tubig nila every 5 to 7 days para hindi po sila pamahayan ng lamok. Ingat po tayo. Short update lamang po ito guys until next time.